Zombie apocalypse. Hello, good morning. Pupunta kami ngayon sa Wetland, yun ngayon. Doon naman kami. Abangan nyo ah. Nandito kami sa may MPR, sa tren. Sasakay na naman ulit kami. Puro interchange lang ang nangyayari dito sa amin. Mag-exit na muna kami. Bili kami ng sushi, bao namin. Anong sushi ang gusto nyo? Ayan ang mga sushi. Sarap. Pili ka natin, Beng, tapos maghati na lang tayo. Sarap ng sushi, pili na kayo. Bao namin. Ito. Ano yun, oh, puro sushi. Sarap ng mga sushi. Ito, ano to? Ay. Ito, oh. Ayan, yung may roll. Yeah, daming nabili. Ayan. Ito yung sushi na napili ko. Ito yung bibilin ko. Kakainin ko mamaya. Pag nagutom ako. Lunch na to, lunch na. Okay. You want something? Ay, chopsticks eh. Okay, dito na siya. Ano siya? Dito na. Dito na ang tren, ha. Ayan na siya. Ayan na yung tren. Dumating na. Sakto lang kami. Sakto lang. Ayan na ulit kami sa tren. Next stop is Tin Wing. Zone 5A for single ride ticket. Ito ha. Okay. And then mag-exit tayo. Okay? Fair deducted 0. 0. Ayos ah. Ayan ang pupuntahan natin. Yung kami pupunta. Yuhu. Ayan siya oh. Ito ang entrance niya. Wah. Kain muna kami. Magandang view. Bye! Hello. Dito kami sa Wetland. Diabetic ko mo. Diyan pa na yung pulo pero may Doon naman ang entrance. Mga gala. Ganda niya. Ayun siya. Ayun pa. Entrance doon. Hello. Let's go! Muna tayo sa loob. Magmi-maze daw muna kami. Punta muna kami ng maze. Maze. Eco maze. Nandito na kami sa entrance. Papasok na kami sa loob. Ito na. Papasok ka. Ano? Ito yung papasok ko. Diba? Ah. Okay. Then, we are here. Ito na kami. Ito na kami sa loob.
sa Wetland Park. Ito yung mapa niya. Yeah. Oh, mga araw. Saan ka pupunta? Sabi, with birds from ears, please be quiet. Ano siya? Ayan, para siyang lake. Sapa. Ano isda? Hindi lang makita. Common aquatic plant, sabi. Dito kami. Ano lang yun? Ano yung shoe? Nagbugo ko ng langaw? Buti! Ayan po. May lumusot. May lumusot. Ayan po ang aming artista. Yung isa nakatalikod. Nagsiselfie. Selfie, ayaw gamitin ang kanyang cellphone sa kanyang selfie. Kaya nga mas maganda ito ganito kasi matibay. Here it is. Wow! Beautiful. Ayan siya. Ayan siya, oh. Isa initan. Sayang yung bayad namin. Init. Grabe. Woo! Pero ang ganda. Ay, may turtle. Turtle. Ay, turtle. Ayun. May turtle. Nalangoy. Hindi ko alam kung nakikita. See the view here in Wetland. Ito siya. Ah, ano pala siya? Deep water plants here. Busy yan. Excuse me, madam. Yan, yan. Pag uwi namin, ang init talaga, promise. Maganda pala pag nakaupo. Ako din. Dito muna ako nagtatago ako sa ilalim. Yung napakainit! Mga lilies nandito. Mga water lilies. Ayan. Ayan siya, oh. Ang dami. Yes. Nandito na siya. Uy, ganda ng mga bulaklak. Diba, ang ganda, ano? Maganda. Ay, kapadaan mo na natin. Ayan, ibig ko lang sa gilid. Dami naman pa. Oo.
Birds have ears, sabi. We're going inside. Pasok kami. Mangroves. Nandito na kami sa mangroves. Ibon. Ito na kami sa mangroves. Pasok na kami. Suot ko muna yung aking face mask. Ayun nyo. Baka maganda dun. Pasok ko lang tayo dyan, tas pagpang. Labas na tayo. Hindi ano yan, grab-graban. Kailangan na yun. Pasok na kami. Papago. Papago. Ah, ito siya. Ito lang yun. Ito lang siya. Okay na. Wala na. Tara na. Punta ba tayo doon? Butterfly garden. Ayun ang mga ibon na yun. Really, again. Ito, exit na to. Uwian na. Refresh ng mind.
So, uwian na. Uwi na kami. Exit na. Ano yan? May bayad? Hindi, wala. Isisend sa inyo. Ay, ganun? Ano? Mag-i-snapchat muna kami. Snapchat. Itatry namin ito. Itatry namin yan. Mukha siyang maganda. Ayan. Maganda na. Itatry namin. Kaya nyo? Huwag na lang. Ay, babae. Baka makapag-away lang. Ay. Tapos yung init namin. Grabe. Mas napawis ako. Saan basa yung damit ko? Ay, ito. Ayun, bibiginom dahil sobrang init. So, ito pala, meron palang aquarium dito. Ayan siya, oh. Aquarium. O, diba? Ayan siya. So, wetland yan. Coral, sabi niya, Coral World. Ayan. Snapchat. Kaya nga. Ito na lang. Hehehe